So, papunta na kami sa check-in. Mag-check-in na kami. Diba? Bali na uwi sa Taiwan. Ay, Taipei. Dito na. Hindi doon sa kabila. Super sad, pero okay na rin dahil hindi kami nasabugan ng bulkan. So, nag-aantay kami ng boarding ng mga ilang hours. 4 hours. to Taipei, Taiwan. So, dyan sila. At may sarili kaming power station. Charging station. Yeah. So, anong pakiramdam ng ano? Nang hindi natuloy sa Bali? Sad, pero okay na din. Boarding! Saan kayo? Hi! Ito ang aming plane. Our plane. That's right there. Ayan yung plane namin. Super laki. Super dami namin kasabay. Puro mga Pilipino. Boring. So it's 2 a.m. Nandito na kami sa bonggang-bonggang Taiwan Airport. Sa visa type ng visitor? Ayan, nagpipirma sila ng Chenin. So ito yung amazing. Bye-bye. Hi! So naloka na kami. Hindi namin alam sasakyan. Ngayon, we're going to the bus station at aalis pa siya ng 4:10 papunta ng Taipei. Saan nga tayo papunta? Taipei. Oo, doon daw. Tapos mag-taxi na kami papunta. Hi! Kumusta ang? Mga wala kaming tulog. So, magdadating namin ng 5, diretso rampa na. So, papunta na kami ngayon sa Ximen station and we're going to have a tour. Bye. Video mo na lang ako. Ganda. Anak mo ng tao. Hindi, pinig ko taga mainland China, taga ano. Ay, tingnan mo, yun yung sa American princess daw. Oh, ba't yan ipuntahan? Ayun, video ko kayo. Bakala. Ano yung Yehliu? Ano yun? Yehliu GeoPark. Learn na ng mga rock formations and everything. Saya. Lapit tayo doon. Wait, mag-shades mo. Dapat ata mag-selfie tayo ng pag-ano. Ano yung mga
Aakyat ka doon na lang. Mas maganda doon. Ayaw mo makita ng malapitan? Okay. Kasakyat tayo doon. Oo. Super crowd. Siguro nag-ano dito. Nag-high tide ano. Oo. Kasi may water eh. No? Low tide lang siya ngayon kaya nakikita natin. Yehliu. Trekking park yun naman. Nasa super taas na kami. Super taas. Hi everyone. So, itong ano ba to? Yehliu. GeoPark pala ay isang trekking park. Hindi naman kami na-inform. So, nasa super taas na kami. So, ayan. Super taas and everything. So, hanggang dun pa siya sa tuktok, yung may tower. Pero ayaw na namin kasi sobrang pagod na kami. Next na kami sa Shifen yata yun. Or Jiufen. Bye-bye! Sobrang init. Baka na huwag tutok na tutok. Tumalong ka dyan. Huwag ako nahulog. I cannot see. Doon pa rin tayo bumaba mamaya. Pababa ka na. Pababa ka na. Sige, sige. Hindi dyan pababa. Matarik dyan eh. Paano i-off? Tayong dalawa. O ikaw ano rin. Baba na tayo. Ay, pinatay mo ba? Ay, Ang layo na nun. Yung tower na yata. pinatay mo siya? Hindi ko siya kinukontrol dito. Baka napindot mo. Hi everyone. Ay, nandito na kami sa... Saan nga to? Shifen. Sa Shifen. Kung saan ang daanan ng mga palipad-palipad na mga lampa rays. At ang daanan ay ang mismong riles. Yan. Dapat pag ganun, dun tayo. Pag ganun ng picture. Against the light. Ito.
Baba muna. Nasa na tayo nga? So, wala na kami sa Bali. Si Jiufen. So, ang dami mga paninda. Ang daming tao. Ang daming mga tinda-tinda na mga kung ano-ano. So, shopping-shopping. Bye-bye. Dito tayo ba natin? Pababa tayo. Magandang picture. Hanggang kayo. Thank you. So, yan, maganda na. Okay na? Ayan siya sa gilid, tapos nakatabi. Kayo mo lang